Kuya, paid na po yan? Bayad na ng clones. Kunin mo, get mo. Thank you po. Ano yan? Sure ka ba? Naman yung sa'yo? Hindi ako super excited ako. Dito ka. Kunin. So, hi guys! Welcome to my channel for today's video. Ito na po yung slime ko. Excited na. Yan po yung slime na in-order niya sa Shopee 2 days ago. Magkano yan, anak? Yan, nandiyan yung guys. 200 plus. Okay, open it. Pinag-uusapan lang natin. Biglang dumating. Mami! Sobrang saya. Sobrang saya niya po. Actually, dalawa yun from 2 shops. Ito yung unang dumating. May dadating talaga after 2 days. So, ito nga yun. Yes! Mami! Ba't na ganito? Thank you, Lord! Lagi ko itong pinagpe-pray every night eh. Dalawang gabi. Sana bumili. Alos hindi na po siya makatulog. Yes. Kanina umaga tanong ka na siya. Tanong abangan niya daw. Show it here. This guys. Yan. And so, what's that ba? slime, yes. Slime. 25 pieces yung in-order niya. Yes, 25 as in yes. 5 pesos each. Ano ba? 5 pesos each. Ito ba yung order? Spray mo ba, anak? Yung isa, yung parang plain. Baka yun yung sa next delivery. Sorry. Don't open it muna yung malaki, yung mga nakalabas muna. Sige nga, open mo. Then show. Show them. Ito yung tigpa 5 pesos guys. Copy. Sige, try mo yung isa. Show them. Tatanggap ka. May lalagyan po siya. Lalagyan siya guys. So, ito talaga kasi pinili ko kasi gusto ko yung mga laglagyanan. Iniipon ko po siya para palagyan ng tali, ganon. Basta. Sige. Abubot. So happy. So, mami na yun. Wala tao nakakawak na. Closer. Show them. Ang bango niya! Mabango daw po siya. Takot ako. Why? Baka maduhin. Or, ingatan, huwag didikit. Kasi matagal namin siyang hindi pinag-slime dahil madami kami nasirang damit sa slime niya. So, ngayon, tingnan natin. Basta ang sabi, wag didikit sa damit. Guys, yan siya guys. Sobrang happy ako. Ito na ano na yung mga iba. So, ito yung color niya. Pink, green, orange, blue, and yellow. So, wala yung favorite color. Pero, it's okay. So, 25 pieces po siya lahat. Bali lahat yon. Yan na. So, sobrang happy ako, guys. So, alam niyo bakit ako nagka-pen? Dahil kay Daddy. Dahil every
every one day, binabantayan ko si Coffee. Pag binantayan ko siya, meron akong 20 pesos or 50 pesos sa kanya. Pag pag naglalaro po siya. Then, yun. Tapos, isa pa, pag nagkakapera ako, pag hinihilit ko sila, mommy and daddy. Minsan, every 5 na bugbog. 5 na ganun. Nasunod to. Dito sa paa. Ano? Po. Ay, 500 na bugbog. Or, 300 na bugbog. Ano po, bibigyan nila ako ng 20 pesos. I'm happy dun. So, bye guys! You can off now. If you like this video, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell so you'll not miss our new upload. See you on my next video. Bye!